Samantala, Idol, balikan po natin po yung balita po sa May Basista, Pangasinan. Layunin po na mahubog at ng mas ligtas at responsabling kabataan na bumibisita ang mga kapulisan po sa mga paaralan sa Basista upang mabigyan ng kaalaman at gabay hinggil sa mga nararapat na malaman at isagawa para sa kanilang kaligtasan. Nitong Miyerkules nagtungo po ang nagtungo sa Bayoyong National High School ang kapulisan upang talakayin ng ilang batas sa mga mag-aaral upang maaga nang maiwasan ang bisyo, karahasan at iba pang mga panganib na impluensya. Sa halip na nakatuon umano lamang sa pagpapatupad ng batas, ay binigyang din po ang aktibidad po sa nasabing aktibidad ang pagpapalakas ng kamalayan ng mga mag-aaral hinggil sa personal na kaligtasan, respeto sa kapwa at tamang pagpapasya. Kabilang din sa ipinabatid sa ang masamang epekto ng iligal na droga, ang kahalagaan ng Republic Act No. 10627 o yung Anti-Bullying Act of 2013 at mga praktikal na safety tips laban sa kriminalidad. Ang aktibidad ay bahagi ng pinatitibay na ugnayan ng paaralan, komunidad at kapulisan alinsunod sa advokasiyang makapagtatag ng mga mamamayang handa sa anumang banta ng kaligtasan. IFM News. IFM News. IFM News.